Welcome to a whole new level of gaming on the NBA 2K playground. Ano ka ngayon? You say it to my face. Payat ka man o mataba, matangkad o maliit, pantay-pantay ang labanan sa 5-on-5 mode ng NBA 2K18. Hindi mo umabot yung steal. Eto na, Monty. Makakabawi na talaga ako sa'yo dito. Ako, Jat, let's talk more work tayo dyan. The musician and the sportscaster are back for a leveled up game on the virtual hardwood. NBA 2K presents League of Five. Hi guys and fellow Hoop Junkies, welcome to our first episode of League of Five, where a whole new basketball experience awaits us. Right, Jat? Tama, Monty. From casual gamers, ang dami talaga nating natutunan dun sa above the rim experience natin, where we learn the different techniques, moves, and skill sets pagdating sa NBA 2K. Pero ngayon, kailangan mas professional na yung galawan kasi papasok na tayo sa 5-on-5 mode. Nakakabilib talaga tong NBA 2K, no? Now, NBA franchises have their own esports teams. Tapos yung mga players nila, considered as esports athletes na. Grabe talaga tong NBA 2K. Leveling up our game experience year after year. Grabe, alam mo, kahit hindi ka ganun ka-athletic o hindi ka ganun kabilis o katangkad, pwede ka maging part ng NBA 2K. At malupit pa dito, yung pangarap natin na maging pro, pwedeng mangyari yan. Kailangan lang dito, passion mo sa basketball at syempre, controller. Alam mo, ang pinagkakaiba dito siyempre sanay tayo naglalaro ng one-on-one at saka yung may team yung kalaban mo, pero this time, matetesting yung strategy mo at teamwork. Totoo yan. At isa pang inaabangan ko dito, at the end of the season, pag naglaban na tayo, yung winning team, ay syempre merong prize. At yung prize pool na yun, idodonate natin sa chosen charity. How special is this opportunity? Makakapaglaro ka na ng 2K, matututo ka, and you also get to give back to the community. At since 5-on-5 mode to, Monty, aabangan din lang kung sino yung mga magiging kakampi natin along the way. Ay parang ramdam na ramdam kung gusto mo talagang bumawi, Jat. Uy, masakit yung talo ko sa'yo dati kaya talagang pinagandaan namin to at paghahandaan palalo. And now, the first step sa ating journey dito sa League of Five ay ang pag-create namin ni Monte ng aming players para sa aming NBA 2K battle. Join us as this is gonna be epic. Okay, so here with me para tulungan ako gumawa ng player ko for NBA 2K18. Nagbabalik yung isa sa mga former coaches ko, my co-captain sa Team Jud, at more importantly, siya ang NBA 2K18 Asia Champion. Let's welcome Coach Philip! Coach, good to see you again. Una sa lahat, congratulations sa pagbibigay karangalan sa ating bansa and the NBA 2K scene. Coach, kamusta naman yung experience na yun? Balita ko na naig yung mga Pinoy talaga. Well, denominate na naman natin yung 2K. Three-peat na tapos nung finals, all Filipinos. Doon lumabas na sobrang hilig talaga ng mga Pinoy sa basketball, hindi lang sa tunay na laro, pati rin sa video games. Well, ngayon ba, pagbalik mo dito, may mga pinaghahandaan ka ba mga tournaments? May nilalaroan ka pa? Well, pag uwi ko dito, hindi pa rin ako tumigil sa pagpa-practice. Since madami pa rin tournaments na nilalabas dito sa Philippines. So, yun yung mga pinaghahandaan. At alam ko, meron ka pang isang pinaghahandaan. Siguro Ay, naman, oo. pinaghahandaan mo to. Ito talaga yun. Ang pinaghahandaan ko talaga yung rematch natin against Yan Team ang Monty. sinasabi ko. Yung paggaganti. Alam mo, hindi pa rin nakakatulog mula nung natalo tayo kasi medyo Masakit tambak tayo. Masakit dun. yun. Pero, ito na nga, pagkakataon natin makabawi. So, I'm very excited. At ito na yung chance natin di ba? Huwag Oo, natin ito na. palampasin. But, I want to have a better understanding kasi iba na nga yung grounds ng laro natin ngayon, Coach Philip. Explain mo nga sa amin, ano ba itong naririnig namin na bagong NBA 2K League? So, itong NBA 2K League is joint venture ng NBA 2K tsaka Take-Two Interactive. Basically, itong ginagawa natin na 5-on-5 is yung starting point ng NBA 2K League. In a sense, mararamdaman natin kung ano yung mga pinagdaanan, pinapractice ng mga NBA 2K League esports players. Yung mga teams ngayon sa NBA, mga tulad ng Mavericks, Grizzlies, 76ers, meron na rin silang sariling esports team at bumubuo na rin sila ng mga
NBA 2K esports players. Ang galing, no? Yung development through the years. Parang you're actually part of something big. At yun nga rin yung excited ako ma-experience. So, paano ba tayo magsisimula dito? Unahin muna natin sa character customization mo, Jot. Papogiin muna natin yung player mo. So, yun. Actually, coach, kanina nag-scan na ako ng my player ko. So, ikaw nga mag-judge, kamukha ko ba? Tignan natin. Closer look. Ayan. Oh! Oh! Pwede, di ba? Ikaw, ano masasabi mo sa na-scan mo? Parang medyo maga yung ilong ko dito, no? Nasuntok ka ata dyan eh. Unahin na natin yung buhok, Yung buhok. Ano na lang tayo? Above the rim, Jot. Yan. Babland ka na rin. Gayahin mo to. Red no? Medyo hindi ko pa yata kaya yung blondie. Since idol kita, blonde tayo. Blonde tayo. Blonde. Yan, sige. Okay. Goods na ako sa blondie ko. Good na yan. Okay. Mukhang magaling naman siya, di ba? Pwede na tayo punta sa my career. Yan. So, the first thing, anong gagawin natin dito? Pipili ka ng team kung saan mo gustong maglaro. Diyan sa Oh. NBA, my career mismo. Yeah, Lakers. Masa. Alright. Ba't bulag? Maaraw daw. Yan ang tinatawag mong Japorms. Pare, nakapang-basketball tapos shades. Pumunta tayo sa my career. Dito ba talaga nagsisimula lahat ng mga sa 5-on-5? Di ba? Kasi pinag-usapan natin, ang papasukin natin is the 5-on-5 mode. Dito ba lahat nagsisimula dyan? Lahat ng naglalaro ng 5-on-5, ito yung pinakasimula. Lahat yan, napanood na nila. Nalaro na nila yan. Ito na. Okay. Ano bang gusto mong position sa team natin? Actually, kasi ako, pag naglalaro ako, dahil yung mga liga ko naman sinasalihan, parang, syempre, recreational lang. So, napupunta ako sa bigs. Kasi medyo kasi matangkad. pagkagano'n. Pero, parang gusto ko dito maging, shooting guard. Yan, parang maiba naman. Di ba? Pwede. Tapos, ito parang, meron bang sense yung nakikita ko sina Booker, Thompson, Harden, DeRozan? Yan lang yung parang magiging prime example mo. Kung ano yung mga gusto mong maging. Okay. Sila yung mga archetype, kumbaga. Okay. Mga different kind of archetypes. So now, ang mangyayari ay, shooting guard ang gusto kong position. What's shooting next guard. to decide on? So okay, i-advance muna natin. Yan yung archetype na sinasabi natin. Okay. Meron kang primary skill tsaka secondary skill. So, tingnan natin yung mga primary skill kung saan mo gusto. Playmaking, defending, as a shooting guard, driving, finishing 3-point, yung mga shot. Ganun. Ano ang pinaka-advantageous or best para sa'yo, coach, as a shooting guard? Ang maganda siguro sa'yo, sharpshooter. Yan. So ito, 3-point shooting ang pa-primary natin. Yan yung primary. Tapos secondary skill, ikaw, ano sa tingin mong gusto mo? Gusto mo drive, playmaking, or... Parang weird kung post-scoring, no? Shooting guard na pumaposte, mahirap yan. Gusto ko yung may pagka-combo guard ako. So, Pwede. passing and ball handling na lang ipipiliin ko. Sige. Ako, dahil 6'6" ka, gusto ko mas matangkad ako sa'yo. 6'7" ako. 6'7". Yan, pwede yan. Wow, pati pala wingspan pipiliin ko. Oo, naka-affect yan sa shooting. Ito, kasi gusto ko talaga may abs so baba tayo. Pag sa akin yung guards, mas mababa. Mas gusto ko mas mababa. Hindi Yan, na. shooting hand. Right. Uy, teka parang... Para dito naman Papaisip ka, no? matry mo naman left hand ka dito sa 2K18. Fine. Left. Sige. Yan. Ala ni Monty, kanan pagtitira kung hindi niya lang nagbago. Yan, choose your number. So, hindi ako 68. Hindi. Ay, buti na Pwede lang. mapalitan. Gusto mong palitan si Kobe sa Lakers? Oh! Ayan, sige. Since idol. Mas magaling kaya. 24 na lang kaya? Or 8? Or 8 24? kasi alam mo, sa totoo lang, mas proby ako eh. Ito ano to? From, ayan, may mga states, may countries din dyan, may countries. Sabi mo country meron. Country. Philippines kaya. Let's see. Ayun! Sakto. Philippines. Siyempre, represent your home. Oo. So, yan na yung parang overview nung ginawa natin.
Okay. Sige, tara, ilaro na natin doon sa Proving Grounds. Yan. Pass. Assist. Ay, anak ng Toko, hindi tiniro. Bucket! Kala ko break na naman eh. Tandaan mo nakikita mo ba yung nasa malapit sa name mo? Yung mga B, A, pag below D minus ang nakuha mo, makikick out of the game ka eh. Kaya dapat talaga? bawal ka mag-throw ng game dyan. Kaya kailangan galingan mo Ah, pa rin. yun yung naiiniwasan. Ang galing, Oo, ha? oo. Parang yun yung anti-noob ng 2K eh. Tsaka ang galing din ng player ko so far, ano? Nakikita ko ikaw lang umiscore eh. Sige, ISO lang. Nakascore ba yung mga kakampi mo? Bali, Parang hindi naging... Di ba, pag kayo nakakampi ko kayo na-score, dito na Ay, nga hindi. lang ako score eh. Hindi, papasa namin sa'yo. Ganun lang Tsaka yun. bolero tong player ko. Ano to ngayon? Ano tong nangyayari ngayon? Ano yan? Parang selection ng top 10 players na nagpakita dyan. Parang nakikita-kita ko na yung mangyayari dito, ah. Yan! Ano? Ano ka ngayon? Excuse me, no, I'm sorry. I run scouting for the LA Lakers. As Having a workout tomorrow. Malay mo Have you signed with an agent yet? Ano pipili natin dito? Ikaw, mamili ka. May agent na ba tayo? O... Wala pa, di ba? Eh, sinungaling tayo. Ah, sige, sige. guys. Yeah, I do. Sige, sige. Great. Thanks again. Thank you. Be in touch. As a shooting guard, anong best kong gawin? Like, saan ako dapat pumoposisyon? Pinakamaganda corner or wing. Tapos pagkakuha mo ng bola, tira mo agad. Oo. Tendency ko nagdi-dribble eh, no? Mas maganda pa catch and shoot. Oh, nice Saan ka block. pupunta? Grabe yun. Kala ko ba offensive player yan? Ba't may mga ganong blocks? 18 feet ba naman yung wingspan eh? Parang ganun. Kaso, Bitin na naman, no? Hindi Hindi pa pa binigay binigay steal. steal. binigay steal. Pang A- na yun, no? Pero pwede na yun, pwede na. So I'll be in touch. Potential. Got it. Thanks for the opportunity. Of course. Yan. O ayan, NBA player ka na. Okay, pero... Teka, asan tayo? Ba't ang daming tao? Ba't tayo nasa kalsada? Yan yung neighborhood. Okay. Ito yung sinasabing neighborhood. Sino to mga to? Yan yung mga ibang players din online. Nakikita mo yan yung mga yan. So, actual players to. Actual players yung mga yan. So, like, ito, 93. si Norix, talagang 93 ang rating niya. 93. Nakikita mo rin yung mga rating nila. Mag-iiba yung mga kulay. Ako, 60. Pero lahat ba dito nagsastart? Kahit anong archetype, 60 ka talaga to begin. To begin, Una natin gawin, balik muna tayo sa team practice facility. Okay. Malaki ba to neighborhood? Medyo malaki, mahaba pag nilakad. Dito sa team practice facility, dito natin ma-hone yung badges natin. Tsaka makakuha din tayo ng onting experience points. Tingnan mo, press circle. Circle. Yan. Yan yung mga badges na pwede nating ma-attain. Okay. So, yan yung mga dapat nating pataasin. Pag nasa team practice facility, pwede kasi natin maging focus yun eh. Anong masasuggest mo dito para sa archetype ko? Try muna natin yung catch and shoot trees sa Beat the Pro. Yeah. Tsaka para masanay na rin yung, All right, DJ, let's get to work. yung kamay mo sa release ng player mo. Dali. Okay, sanay na. Hindi pa pala. Pag nagme-miss ka, -2 ah. Ay, talaga? Oo. Pag nagme-make ka, +1. Natapos agad? Tapos agad. Bakit natapos agad? Nadagdagan naman eh. 150 points. Pero pwede ka rin mag-shooting dito. Pwede ka rin mag-shooting dyan. So, dito sa team practice facility, kung gusto mong i-practice yung mga badges natin, pataasin natin, gawin natin gold or amethyst, every other game sa season, meron kang 3 drills na pwedeng gawin. So,
Hindi ka pwedeng tuloy-tuloy lang laro ka lang ng laro, no? hindi. Kasi sayang to mga drills mo. Explore tayo ng neighborhood. Sige, exit muna tayo. Pindutin muna natin yung triangle para sa nav. Tapos yan, makikita mo dyan yung mga season games na lalaruin mo. Tapos, yan, pwede mong laruin yan. Okay. Tapos, punta tayo dyan sa attributes, badges, plus more. Yan, sa gitna. Tapos, taas. Yan. Yan yung mga nakita natin kanina. Yan yung mga Okay. pwede nating i-upgrade. Kaya pala siya hindi dumadakdak eh. Zero yung dunk, Dunk eh. oo. Mamaya pag nadagdagan siguro. Dito ka mag-upgrade. Oo, dyan ka mag-upgrade. Ayos. Thank you, Coach, sa pagtulong sa akin. I really had fun. Well, at this point, ang promise ko na lang sa'yo, papalakasin ko talaga tong Yan. player na to. Kasi alam mo naman, ang gusto natin magawa, Yung gusto gigil natin eh. makabawi sa Oo. Timonti. Which makes me wonder, ano kaya nangyari dun sa player na create Timonti? Naku, nakagawa na ng player sa Jat. Mukhang pinaghahandaan na talaga yung tournament na to. Ngayon gusto ko sana pag makagawa ko ng player ko yung maangas, tipong pag nakita mo talagang tiklop agad. Magagawa ba natin to, Coach? Kaya natin yan, lalo na ikaw yung gagamit. Bakit? Siyempre, magaling ka dyan. Kahit anong laro, kaya mo. Bago ang lahat mga kaibigan, ito pala si Coach Knight. Si Coach Knight ang aking co-captain, tapos 2015 WGX Open Tournament Champion, 2013 Double Trouble Titan Champion rin. At kung ano-ano pa, basta NBA 2K ang usapan, si Coach Knight ang malupit dyan. Siya rin pala talaga yung tumulong sa akin sa Above the Rim na matalo si Jat. So, Coach Knight, kamusta ka? Okay naman, busy pa rin. Kasi laging may tournament ngayon sa NBA, one-on-one. So, lagi pa rin nagpa-practice. Pero ito na, itong tanong ko. 2K League. First time ko itong marinig. Although, alam mo yun, pag naglalaro naman ng 2K18 by myself, nakikita ko naman sa mga, kumbaga sa mga options na, pwede ka maglaro 5-on-5. But this is my first time to actually play. Anong knowledge mo pwede mong ibahagi sa amin dyan? Yung NBA 2K League, kaka-start lang niya ng draft. Tapos, more than 70,000 din yung nag-join. Tapos, 102 players lang yung nakuha. Meaning to say, 70,000 or plus ang sumali all over the world na mga players, as in tao, sumali. na naglalaro sa bahay, Sino ganun. yung 102, anong nangyari doon sa 102 players? Sinong pumili sa kanila? NBA team din. Mga NBA team yung mismo? NBA team, gumawa siya ng team niya sa NBA 2K. Kunyari, Warriors, ganun. Cavs Legion ang tawag, ganyan. Okay. Pero ibig ko sabihin yung 102 players na yun all over the world, pinasok sa mga NBA teams, mga gamers nila. Oo. Wild. Ang galing naman nito. Kumbaga talagang may personal touch na talaga tong Tsaka NBA pang 2K. esports na talaga siya. Oo. Balita ko, maganda bigayan dyan. Parang mali nga ang karir na pinili ko eh. Anyways, baka pwede mo na akong turuan. Umpisa natin yan sa face scan. Isiscan yung face ko. Para pag naglaro ka, makikita mo yung my player mo, kamukha mo. Sana kamukha lang, hindi kasing katawan. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Pwede yun, sexy. Bolero talaga to si Coach. Actually, Coach, kanina nag-face scan na kami. Pinagtripan nila yung mukha ko. So, Check natin. yan na. Excited ka na ba, Coach? My player appearance para ma-zoom natin. Payat ako Para dyan, boss. makita. Payat ako dyan. Batang-bata ka dyan. Oo, parang grade 2 lang eh. Oh. Wow! Ganyan ako ng grade 2. Ganyan ako ng grade 2. Kuha pala eh. Ano, boss, paano ba magkaroon ng buhok? Ayoko namang maging calves eh. Sa di nakakalam, yung my player talagang kahit anong gusto mong itsura, pwede. Na nakabase dun sa face scan mo. Skin color. Ayan. Tama lang yun. Yung gitna lang. Yan. Ano ba yung kulay ko? Kayo manggi ako, di ba? Ganyan, pwede na yan, boss? Pwede na yan. Bait mo ah. Okay. Tapos circle pag okay na. Yan. Tapos, no hair. Pwedeng may hair? Pwede. Pindutin ko. Pero dito kasi, konti pa lang ang options mo. Ngayon, pagpasok natin sa neighborhood, meron parang barbershop, tapos mamimili ka doon ng mga hairstyle na. Paano kung pumasok ako sa neighborhood ng kalbo, tapos barbershop? Wala siyang gugupitin. Hindi, magkakaroon ka bigla. Yan. Wow! Ito yung buhok ko. Medyo pasok naman sa medyo fade na. Yan, okay. Sige. Tapos pupunta tayo sa my career. My career. Yan, circle. Yan. Tapos, Diyan na mag-uumpisa ang iyong training. pagpasok na ng my career yan na yun.
Ito na yung parang role-playing na ginagawa, di ba? Pero madami pa siyang cutscenes pa. Pero mamimili ka muna ng team mo. Ano bang favorite team mo ngayon? Dallas, sige, Dallas tayo. Dallas Mavericks. Wow, Dirt. Oo, tsaka parang di ako magmukhang bandwagon. Ayan, Dallas. Pero Warriors talaga ako. Okay, so ayan. Are you here to ball? Yeah. I'm here to ball. That's where this happens, so. Please don't try me today. There are a lot of players here, and no one has had their registration form or ID out already. What registration form? Well, how do you know you're supposed to be playing? I got a confirmation email. Yeah, it should have been attached to that email. Email had an attachment. During events are always crazy. Can I fill it out now? Well, everyone else got to, so might as well. Tapos, yan. Pipili ka ngayon anong position? Point guard. Point guard. Advance. Yan. Wow. Ngayon, dito, pagpunta mo sa point guard, may iba't ibang archetypes dyan. Ngayon, pipili ka ng primary skill mo. Kung passing ba, shooting. Gusto ko 3-point shooting yung primary skill ko. Ayan, pwede yan. Tapos, next, sa secondary skill mo, Sakto yan, rebounding. Ayan. Para Rebounding. maangas. Oo! pwede. Pwede ba yun? Secondary Pwede. skill ko, yan. Advance na ako. Mm. Sige. Okay, archetype. Rebounding sharpshooter. Oo. Yan yung archetype mo. Point guard. Archetype rebounding sharpshooter. Ang gara ng player ko, no? Diba? Saan ako pupunta? May CR ba dyan? Dito, parang Dito. hanapin mo yung kung anong jump shot gusto mo. Paano? Paano ko? Use ball machine. Paano ko mahanap yung jump shot ko? Ayan. Ito na, choose yung jump shot. Triangle. Ito yung una. Tapos yung pangalawa. Yan, mamimili ka kung sinong jumper ang gusto mo. Wow. Lonzo Ball. Medyo mahirap yung Pag awkward Dirk yung... Nowitzki. Yan nga, dark nga. Tignan nga natin. Gamay mo yung release Siyempre, Dirk eh. Pagkatapos niyan, ako na ang maglalaro. Oo, kayo na yung next. Yung team mo. Pero paano yung ano Tatlo ko? kayo. Paano yung skills ko? Di pa ako magaling. Di ba banu pa muna yan? Doon nga lahat mag-start pag wala ka talagang parang basic lang. Yan mo, pre! Ako Good para sa pass. rebound. Ako para sa rebound. Rebounding point guard Oh! Kaya ako pinili yung secondary skill ko for rebound kasi ang bala ko maging tawag doon parang playmaker para pagka mintis. Nice D. D. Rebound. Di ba? Rebounder. Libre yan. Tira mo, pre! Ako para sa rebound. Ay, rebound mo nga! Sabi sa'yo, maganda yung pinili ko eh. Alam ko, hindi in-expect ni Jat yan. Ay, tuloy na luto ko. Rebound ko yan, pre. Tira mo, men. Ako bahala. Pero ang ganda na napili ko na rebounder, no? Parang ngayon pa lang, talo na natin sila. Oo naman. Kahit dalawa lang tayo, tatlo sila. Kaya natin yan. Huwag lang sumali si Wilmer. Nice pass. Yeah, man. Ayan, diretso. Nice. Basta. Yeah! Ano stats ko, pre? Yung mo score mo, yung grade mo. Pag may tataas pa sa A, di ba? A+. A+. Ang mataas. So ngayon, kakatapos lang natin sa story part, sa mga cutscenes, ganyan. Ngayon makikita mo dito yung iba't ibang players. So, Kaya ko yan. So ikutin natin tong neighborhood. Sige, Punta saan ka tayo dito sa may left. Pasok ako, kain akong Gatorade o pasok ako? Hindi, pasok ka. Tapos try mo yung isa, punta ka dun sa may mat. So, yan, nakikita mo, nag-sprint siya. Kasi pag naglalaro ka ng games, nauubos yung stamina ng player mo. So pag nagpupunta ka sa training facility sa Gatorade, nagre-replenish siya, buwabalik. Alternate pressing of L2 R2. Ayan. Tapos may papapress sa'yo, square. Hindi, alternate. Pag hindi mo siya pwedeng magsabay. Pwede siya dahan-dahan lang. Yan. Akala ko pabilisan eh. Parang... Tapos triangle. Ginagawa namin siya after ng mga games namin sa Pro-Am or sa Walk-On. So, energy turbo from 0 to 33%. Tapos yung progress mo to your next level. yung sinasabi mong grind. Yeah, ito. Ito ako din sa... Treadmill. Dito ko ulit sa pad o... ito? yan. Treadmill. L2 R2 lang. May pipindutin ako ulit na ibang button. Hindi, wala na. Alain mo nagte-treadmill ako dito.
Sa totoong buhay eh. Bago ako pumunta sa treadmill, dadaan muna ako ng kainan. Okay, ano tong nasa neighborhood to, di ba? Ayan yung practice facility. Ano yung Punta mga ka pwede na pa sa- nating makita ang iba? Ayan, Foot Locker. Pwede kang mamili ng mga shoes. Wala pa tayong pera. Pero wala ka pa Uy, pambili. pwede mo patato. Pwede ka patato dito. Oo. Totoo? Pwede din. Oo. Swag, mga forma. Pero bawal, oo. Parang pamormon damit. Tinutour ko lang mga katukay. Tapos ito yung sa right mo yung Doc's Barbershop. Ayan, ito. Ano bang buhok ang gusto mo? Hindi, wala naman. Okay pa naman ako sa buhok ko. Gusto ko lang magkabalbas. Balbas. Ito. Parang ito. Parang ito. Pwede. Parang ito, no? Hindi naman bigote ako eh. Arte ko Yan. Arte ko Balbas lang di makapili. Arte. Siyempre, di ba, pagkagawa ka my player, gusto mo kamukha. Ito. Parang ito ako. Yan. No. Ito, no? Circle. Sige. Tapos triangle. Triangle. Buhok, okay na. Di na. Sige nga, buhok. Tingin tayo sa buhok. Ito. Gusto ko to. Pwede ka bilhin yan? Bilhin natin. Tapos magiging ganun. Let dog do his thing. Wow. You ready for this? Exciting to. Oh! Ayan na. Medyo na, di ba, pare? Look at that. Ikaw ah. Medyo mahaba lang yung buko sa pero yan ako. Sobrero na lang, tsaka chan. Pwede ka na ulit bumalik sa training facility para ma-up mo yung ibang badges mo. Ang importante talaga dito, badges eh. Pag nag-90 ka, makukumpleto mo na yung lahat ng 3 points, dunk, lahat yung kompleto na. Pero wala ka, yung badges. So yung badges, kailangan mo i-grind. Lalo na yung mga catch and shoot. Balikan nga natin yung badges. Magagawa mo lang yan, paano? Yung catch and shoot, kunyari, Ay, hindi yung actual Tama. play. Oo. Tapos pagwari, yun nga, kahit na pagod ka, nakakatira ka, tama ba? 0 out of 12,000 points? Magandang tip yun. Kasi hindi ko alam yun na yun pala yung kailangan. importante talaga yung badges. So, yun yung green na Posibleng yan yung gawin mo at dahan-dahan na lang upgrade yung ano mo. And Monty, ready ka na. Nakita mo na yung mga iba't ibang ginagawa sa neighborhood, tsaka yung para kung anong gagawin mo para magpa-level. Kailangan mong galingan para sa team Oo natin. nga, ganda nga ng neighborhood ngayon ko lang nakita yan. So, sobrang dami palang pwedeng gawin na para mapa-improve mo pa yung player mo. Tsaka syempre naman talagang gagalingan natin. Syempre, di pwede mawala yung reigning championship status natin, ha? Panalo tayo nung last Ikaw na bahala time, sa akin, coach, ha? Siyempre, gagalingan natin. Sige. Exciting to, Monty. Kamusta yung character mo? Wala, di ko ataka mo ka eh. Kasi parang yung itsura ko nung sophomore high school ako. Parang may leeg pa, mabilis pa gumalaw. Parang di pa ako nakakain masyado. Parang gano'n eh. Medyo throwback yung dating ng Oo. player mo. Eh, ikaw, yung sa'yo, kamusta? Okay naman, kamukha mo rin. Kamukha ko pa rin. Pero yung mga skills pala nung sa'yo, kamusta? Ako, kakaiba. Kakaiba po tong player ko, tong character ko. Kasi talagang very unique siya. Kasi pinili kong ano yung primary skill ko, 3-point shooting. Oh, tapos? Tapos secondary, rebounding. Oo. Feeling ko gagayahin na ako lahat ng mga NBA players kasi gusto ko yung parang mixture ni Biombo tsaka ni Steve Kerr. Parang gano'n. Basta napakahanip. Excited na ako na mabuo yung team namin. Yung sa akin medyo unique din eh. Kasi blondie. Blondie ba? Blondie meta to. So exciting, di ba? Yeah. Tsaka ginawa ko yung mga hindi mo pagkakamalang magaling. Para hindi bantayan. Tapos yung pala, shooter pala. Pero mali yan na sinasabi mo kasi syempre mamabaon ko na yan pag nag-tactics na kami ng team ko. Reverse psychology to, bro. Well, dyan na matatapos ang first episode ng League of 5. Huwag niyo pong papalampasin yung mga next episodes kasi doon nyo na malalaman kung sino yung mga players na maglalaro under Team Monty at sino naman mapapabilang sa Team John. That is correct. Syempre, mga kasama namin kasi dito yung mga co-captain namin eh. Maghahanap pa kami ng mga teammates para mas lalong gumaling ang aming mga team. Tama, Jat? Tama yan, Monty. And of course, clean slate to. So maghanda ka na. And kami naman sa Team Jot, we will develop as a team. Pero importante din kasi we develop our personal players para syempre hindi tayo maging pabigat sa ating mga koponan. Yes. And we ask you to please follow GG Network on all its social media platforms para po hindi nyo makaligtaan at malampasan yung development sa Team Monty at syempre sa Team Jot. And of course, we will work our way to our epic battle that will happen at the end of this season only on League of 5 presented by NBA 2K. Next on, League of 5. Sino-sino kaya magiging teammates namin ni Jot for the ultimate NBA 2K battle?
Don't miss the next episode of League of Five, only here on GG Network TV.